Hi mga ma'am! Welcome back to my channel, and for today's video ay mag-unbox po tayo ng binili ko sa Lazada. And bago tayo mag-unbox, of course, don't forget to like, share, subscribe sa aking channel. And then, ayun na nga, dumating na yung order ko sa Lazada, which is a Flyco razor rechargeable electric razor reciprocating shaver. So I decided to purchase this razor kasi nga 'di ba lumalabas na yung mga sumpa natin. So 'di ba? So kailangan i-maintain natin yung pagiging girl, 'di ba? So ayun na nga. So samahan niyo ako na mag-unbox. And without further ado, gawin na natin ang unboxing ng electric razor and shaver. Okay, so let's start our unboxing here. Of course. Okay, here. So, ayan na. Fresh na fresh pa siya from the courier. And ayan, may bubble wrap pa po siya para safe siya. So tanggalin na natin yung bubble wrap. Okay, so guntingin natin siya. Wow, perfect, diba? So, ito po yung itsura niya. Ayan, Flyco FS373PH Floating Revolving Shaver. So, tignan natin kung ano yung laman ng box niya. Kung totoo nga ba siya. So, basahin muna natin. Flyco Product Electric Shaver Model FS373PH. Rated voltage, we have 100 voltage to 240, rated frequency 50 to 6 Hz, basta yun na yun. So yung rated power niya is 2 watts. So imported by Morgan Stark Marketing Corporation. Oh my gosh. So here again, buksan natin. So ayan, sobrang hirap pang mabuksan. Ayan. Pasensya na guys, sa camera ko medyo magalaw. Ang hirap kumuha. Ayan, so oh, it's another box. So aside from box, first box, may second box, diba? Here. So ito na talaga yung pinaka legit na na box niya. At medyo nahihirapan po ako. Ayan. So wala na. Here. So ito po yung itsura niya. Wow. Sa halagang 799 pesos lang po sa Lazada, in order ko siya. So nabili ko siya ng 799. So kung gusto niyo malaman guys kung gusto niyo mag-purchase ng ganitong razor or shaver, electric shaver, ilalagay ko na lang po ilalagay ko na lang po yung link sa ilalim ng video na ito. Ayan, so here. There you have it, guys. Wow, I like the color. Pak, diba? Perfect. So, bago muna natin buksan to, kitang-kita naman yung laman. So, ito muna yung first box. So, wala siyang laman na. Here. Oy, may laman pa siya. So, here, after sales service. So, ito yung pinaka-warranty niya.
pag may mangyaring hindi maganda, i-report lang natin to, diba? Here. Tapos ito yung niya, manual. Here. Ayan. So, pag may mga questions kung paano siya gamitin, dito malalaman. Dito sa manual na to. Ayan. So, next na tayo sa mismong product na. Here. So, aside from that, meron siyang charger. Kasi rechargeable siya, guys. Ayan. So, ito yung charger niya. Tapos may connector din siya. Here. So, later on, check natin kung gumagana siya. And also, ito may panglinis siya, guys. Yung brush niya mismo. Ayan. So, ayan yung brush niya. May kasama na siyang brush. And then, we have the razor mismo. Tanggalin natin yung plastic. Ayan. Wow, guys. Ang ganda. Very sophisticated po yung kulay niya. And I like the color because this is also one of my favorite color. The navy blue and black, of course. Diba? So, ito yung pinakatakip niya. So, ito yung power niya, guys. Ay, here. Ayan. So, ito po yung power niya. Here. There you have it. Ayan. So, on and off yung power niya. And then, what else? Ito yung saksakan niya sa charger. Ito, here. Ayan. Tapos, basahin natin. Okay. So, pwede rin siyang ayan. Pang shave sa mismo mo. Sa patilya mo, diba? Perfect. And then, so we have ito naman, bubuksan mo siya kung paglilinisan mo siya gamit itong brush na to. Here. So, lilinisan mo lang siya. Diyan. Ganon. And then, babalik mo siya ulit. Ayan. So, there you have it. Ito lang po yung ito na yung product niya, diba? So, sobrang maganda. Napakaganda. Sophisticated yung color niya. And, sobrang quality ng product niya. So, hindi siya as in, hindi tayo nabogos mga ma'am. Diba? So, ito na yun. Yung product niya. And that's all for today's video.